Doon lang ito sa Niagara. Mga 17 kilometers na lang. So, kita ta dito. Kita ta Niagara Falls. Okay. So, abot na tas Niagara. Ato ning suruyon ilang lugar din napita karon. Sakay pa ming Lucas sa stroller. So, abot namin din sa Niagara Falls. Ato ning suhiron diri napita para kakita mo. Ato ning suhiron diri para kita nyo ning lugar. Mao ni din ang parking area. Bayad ka $28 per day. Ari sa Niagara Falls. Tora ditong busay adto taron dito. Din atas Niagara Falls. Mo nang Niagara Falls, ang busay sa Niagara, Canada. Katungat bang USA na to, New York? So, Kuya nag-vlog din itong kababayan, no? Pwede kang tanaw itong layo. Kaya kari dire, pwede ka mag-shopping diya. Kaon, shopping center na siya. Nasod, shopping, attraction, dining. Muna diya. Adong ito sa mga kalingawan na ito yung mga building ang indot po. Ayun, zipline. Sakay namin yung bangka. Abot ma sa hallway ang linya. Daga kayong sakay sa bangka. Abot rin ang linya. Pa dito sa unahan ng entrance.
Ngaon lang sa mi. Kaya kung mga kauban, si Bart, sakay sila ng bangka. Pero haba ang linya. Pila. Ito dito, sakay zip line. Para dito galinya. Para kita ka dito sa layo, gamit ka ani, huwag lang kag coins. Basta puha gali, US na nga side, Oblo, Canada. Pwede ka masakay na. Pwede may. Ingon ni diskalyar, di no pwede may lagi oh. Basta blogan ni Canada na. Muna ang palibot sa Niagara Falls, Busay sa Niagara. Mga Pilipino, suri pa rin sa Niagara. Nasa na punduka. Bus Rapid Transit. Tapos kami dito sa Niagara Falls at ito may sa Floral
Laurel Clock. So, di lang ako tapos na akong video dito sa Niagara. O niya sa mga wala pa ka-subscribe, palihog subscribe na. Niya sa mga nagtanaw, daghang kay salamat sa nagtanaw sa akong mga video. Hinaot nga yung sundon kanunay ang tanan akong video aron mo makikita sa mga nindot nga talanawon diri sa Canada. Usa nini kining Niagara Falls. So hangtod sa sunod ngayon, kini yung higala si Canadian Bisaya. Salamat kining tanan. Mabuhay ang Pilipinas.